Hello mga ka-video, kaya ito muli tayo sa ating panibagong video. Samahan niyo muli ako sa araw na to dahil ipapakita ko sa inyo kung paano natin binuhay itong ating subwoofer, L-ported, size 15. Okay, para sa ating mga ka-video, okay natin dyan na magtatanong kung ano yung mga sukat. Sa ating mga tabas mga ka-video, abangan nyo na lang po hanggang dulo ang ating video para malaman nyo yung ating mga sukat at kung ilang pirasong marine ang ating nagamit dito at kung ano-ano yung mga materials na ginamit natin dito. Kaya umpisahan na natin. Let's go! Okay, bago natin buuin yung ating speaker box, ipakita ko muna sa inyo ating mga tabas or sukat sa mga tabas natin para sa ating mga ka-video. Okay natin dyan na gustong gayahin yung ating speaker box na to. Ang kahoy natin ginamit is marine po siya mga ka-video, okay, at ang size niya is 3-port ang ating harap. Okay, para makuha natin itong butas na to, ang sukat po nito mga ka-video, okay, from gitna at dito sa gilid, ang sukat po niyan is 17.7 cm. okay, para makabilog tayo ng kagaya nito para sa jackhammer natin. And then ang sukat niya mga ka-video, 17.5 inches by 17.75, 10 piraso para sa isang box. Okay, para sa ating itaas ng ating speaker box, 17.75 inches 21 and 1/4, 1 piraso para sa isang box para sa taas. Sa ating flooring mga ka-video, okay, 22 inches by 17.75 inches, 1 piraso para sa isang box. Para sa ating likod, ang taas niya 23.25 inches by 17.75 inches para sa likod. At para sa ating gilid, 2 pieces mga ka-video, okay, pang gilid natin. So ayan, taas ng ating tabas 2 feet by 22 inches. Ito yung ating haba ng ating speaker box at ang taas niya is 2 feet. 2 piraso. At ito naman yung ating pang sulok, yung 45 degree. 2 piraso mga ka-video, okay. Ang lapad niya 6 1/4 inches. Ang haba niya is 17 3/4 inches. Okay, ito muna yung ating pattern. Pakita ko muna sa inyo para may guide naman tayo. Ito yung ating harap. Ito yung ating speaker. At ito yung loob ng ating speaker box. Ito yung ating division. Ayan. Ito yung ating flooring. So sa mga sukat mga ka-video, okay, pinakita ko na sa inyo. Sa mga gap dito, ayan, sa mga space natin dito, nakadepende na po dun sa ating tabas. Okay? Dahil pinakita ko na yung ating tabas, so hanggang dito po yung ating tabas. Ayan. Ito po yung kinalabasan ng ating gap. Hanggang dito siya. Ayan. Ito po yung kinalabasan ng ating speaker box sa loob. Okay? Ito yung ating pinaka-pattern.
ito na yung ating speaker box. Tapos na natin yung loob. Pakita ko muna sa inyo yung ating loob bago natin saraduan. Ako muna sa inyo yung ating gap. Okay, ito yung kinalabasan ng ating gap kasi yung aking gap is nakadepende sa ating tabas. Ang ating gap 2¼. And then dito sa kabila 4 inches. And then dito sa baba 5. Sarado na natin. Pakalagyan muna natin ng screen para hindi pumasok yung daga, para hindi pumahay ng daga. Okay, ito na ating subwoofer. Pakita ko muna yung ating box bago natin masilyahin at i-texture. Okay, ito yung ating loob ng ating subwoofer. Medyo lalagyan pa natin siya rito ng suporta para sa ating plunger. Ang ating side. Ang ating likod. At ang ating ibabaw. Dito sa side na ito, nagbawas tayo ng 1 inch. 1 inch and then ito naman is umabot siya ng 4 inches.
Okay, masilyahin na natin. Okay, ito yung ating pangmasilya. Dalawang sangkap para sa ating pangmasilya. At meron tayong binistay na semento. Konti lang, pangmasilya lang. At haluan natin ng flexiband. Okay, pwede na to. Okay, namasilya na natin yung isang buong box natin. So, kung kagano katagal matuyo ito mga kabidyo, okay, siguro mga 10 minutes to yung tuyo na siya. Okay? Kaya nyo lang po siya kabilis matuyo. Konting bilad lang, pwede na natin liyahin. Pinamasilya natin yung pinagtabasan para hindi kita yung mga kahoy, okay? Or hindi kita yung tabas natin dito sa gilid, lalong-lalo na yung ating duktungan. Kagaya dito, ayan. Siyempre, duktungan to kailangan takpan natin. Para pag tinexcure natin, hindi halatang may duktungan kahoy para malinis tingnan. Yan po yung purpose ng ating masilya, para matakpan yung mga lumak. Okay, liyahin na natin. Bago natin i-texture. Ali ang gamit natin number 100 at gagamit tayo ng sander para mabilis yung ating trabaho. So ngayon tapos na natin liyahin. At next natin, apply natin yung ating textured. At kung ano-ano ang sangkap nito mga kabidyo, okay? Okay, ito ating ginamit. Classitex at textured. Kung ano-ano mga sangkap nito mga kabidyo, okay? Meron po tayong vlog o tutorial kung paano natin ito minimix. Okay, puntahan nyo na lang po para sa mga gustong gumawa ng sangkap na kagaya nito. I-apply na natin. Okay, after natin i-textured, lihain natin. At yung lihang gamit natin is 80. Pero hindi natin pakakadiin yung ating sander para may flat lang yung mga konting matutulis. Okay, pinturahan na natin. Tapos na natin liyahin yung ating mga box at ang ating brand ng picture is Wilcox. Haluan natin ng paint thinner. Okay. Enamel black. Gloss po yung ating pintura. Spray na natin. Okay, ang ating handle metal, lagyan na natin. Dalawang piraso.
Okay, lagyan muna natin ng fiber fill. Ito yung loob ng ating speaker box bago natin lagay ang ating fiber fill. Okay, so yan, inabot tayo ng ulan at tapusin na natin. Medyo maulan ng panahon ngayon. Okay, ito yung ating speak. Ito yung ating speaker na ikakabit. Jack Hammer 157. Oh, ito na yung ating linya. Pakita ko muna sa inyo yung ating loob. Ayan, nilagyan na natin ng fiber fill. At ito yung ating speaker. Ang ating speaker is Jack Hammer 157, 400 to 700 watts, 8 ohms, Crown brand. Instrumental. Yung tunog niya mga kabidyo, okay, is medyo matigas. Kung ikukumpara natin sa mga subwoofer ng speaker, okay? Medyo matigas yung kanyang tapon. Bawiin na lang natin sa equalizer, okay? Sa mixing natin para medyo lumambot ng konti. At yun na nga mga kabidyo, okay, nakita nyo pa paano natin binuo itong ating subwoofer na to. Na size 15. So para sa ating mga kabidyo, okay natin yan, nag-aabang ng mga sukat mga kabidyo, okay? Sana nakita nyo sa ating paggawa ng ating speaker box na to at kung paano natin binuo itong ating subwoofer na to. So sa next video mga kabidyo, okay, abangan nyo po yung ating sound check dito sa ating ginawa na subwoofer. Kaya hanggang dito na lang mga kabidyo, okay, sana yung nakatulong ang video natin ngayong araw na to sa mga gustong bumuo ng ating speaker box na kagaya ng binuo natin ngayong araw na to. At sa mga hindi po po nagsasubscribe dyan, subscribe na po kayo and notification bell. Idamay nyo na para lagi po kayong updated sa ating mga ginagawang mga video. At sa ating Facebook page account mga kabidyo, okay. Sa mga hindi po po nakapalo, all subscribe and like. At pakishare na rin po kung nagustuhan nyo ang ating mga video. Follow na po kayo mga kabidyo, okay. Para sa mga susunod na video natin is lagi kayong updated sa ating mga video. At sa mga may katanungan, pwede po kayong mag-PM sa ating Facebook page account. Ang account po natin is Video Okay and Turkish Box Randy. Kaya't hanggang dito na lang at maraming maraming salamat at hanggang sa muli. God bless.